Maugma kami digdi sa palasyo mi. Hanggang sa naagum ni Papa ang sarong babaeng boses AI na madata o ugali. Simula kay tong aldaw na ito ay nagbago ang gabus. Kikurong gabos si Machismosa. Your Majesty, baka nalilingawan mo, chismosa ka din. So dapat ikurong ka din. Ara mo ika para pakailamera kang baray. Kampayo mo. Dapat sa imo, tinatapiram. Salamin na nakasabit sa dingding. Si Sai ang pinakamagayon digdi. Kailangan mo bang i-memorize yan? Basic, ang babaeng nag-uuro-uro. Sa imo na ini. Miski paslo ka, gwapo ka. Girl, ngunyan palam, sinasabihan ka na purupunduhan mo na ang pag-uro mo. Ang gut na maray sa imo ang Rayna. Huwag tago ka sa bulod na. Nawawara na ako. Tabi po, Apo. Hain ako. Anong klaseng lugar ini? Ay, palpal na gamgam. Wow! Uy, ala, bakit ka mo naglaog dyan na ratyan maanggutan kita ning may adi? Marino, magpasantigwar kita, ipapahiling ko sa imo ang sakong namamati. Ay, Rainiinang riribo. Uy! Rainiina si Sayan. Paraikit! Lintiya na paraikit ka. Ay, tao. Palpal tao talaga ako. Grabe ka kayang mag-uro-uro. Lilali. Ay. Ligtas ka digdi sa mo. Hain ka na baya, kakawat kong madaya. Kaulangan kong labanan ang babaeng boses AI. If you know the song, shut up. Let's go! Tinudot mo ako, tinudot na Mayog ibang dapat na mas magayon pa sa huya. Ako lang dapat. Girl, magkarigos ka muna. Doon ka sa likod at huwag kang malikot. Tano kaya ang kadigdig? Kampayo mo. Akala mo dahi ko aram? Ika ang nagtao sa kuya ning apple na may lason. Maray na lang hinadukan ako ni Prince Charming ko. Ay, iha, delivery parcel para sa imo. Ay, mayo akong pambayad. Noy, pahada muna daw kwarta. Yaon ka na naman.